Kambal, matapang na hinarang ang demolition team. Ang mapala nila ang pasimuno ng kaguluhan nga sa kanilang lugar. Si Marco at Martin, kambal na magkapatid. Labing isang taong gulang na nga sila at simula nga nang magkaisip nga sila ni minsan hindi na nga nila kilala ang kanilang ama. Hindi rin nila pinag-uusapan sa kanilang tahanan ng tungkol dito dahil ayaw nga ng kanilang ina na nagtatanong sila tungkol sa kanilang tatay. Kaya naman lumaki nga ang kambal na puno ng katanungan ang kanilang isipan. Tanghaling tapat at mainit na nga ang sikat ng araw. Pero sa kabila ng nararamdamang hapdi sa kanilang balat, matyagang naglalakad ang kambal na sila Marco at Martin pauwi sa kanilang bahay mula sa paaralan ng kanilang pinapasukan. Nasa bungad pa nga lamang sila ng maliit na eskinita papasok sa squatter kung saan nga sila nakatira. Napansin na nga kaagad ng kambal na maraming kalalakihan ang nagtumpukan at tila may hindi na pagkasundoan. May mga sasakyan din sa paligid habang pare-pareho ng suot na umniforme ang mga taong dayo sa kanilang lugar na kausap ng ilang kalalakihang taga-squatter. At mukhang merong pinagtatalunan. Kuya, anong meron? Inosenteng tanong nga ni Marco sa nakakatandang kapatid. Hindi ko alam eh. Teka, itatanong ko kay Mang Mando. Sagot nga ni Martin at mabilis na tumakbo palapit sa isang hubad na lalaking nakatayo sa kabilang bahagi ng eskinita. Mang Mando, ano pong nangyayari dito? Bakit po maraming tao? Curious na tanong nga ni Martin. Sinugod tayo ng demolition team. Pinapaalis na tayo dito sa lugar natin. May galit nga sa tinig. Matugon nga nito. Ho, oh, e paano na po tayo? Saan na po tayo titira kuya? Nagala lang tanong nga ni Marco. Hindi ko alam. Sinanay punta natin siya. Saad nga ni Martin na nag-aalala nga para sa kanyang ina. Mabuti pa umuwi na muna kayo. Baka mapano pa kayo dito. Utas pa nga ni Mang Mando sa magkapatid. Kuya, tara na po. Haya nga ng isa sa mga kambal na si Marco. Saka mabilis na tumakbo patungo sa kanilang bahay habang nasa likuran nga nito, si Martin. Marco, sigurado ka bang uuwi tayo? Hindi ba dapat tinutulungan natin sila mang mando? Tanong nga ni Martin sa kapatid. Kuya, huwag na tayong sumali sa kanila. Matatandaan na sila. Kaya na nila yan. Baka kung mapano pa tayo ayoko mag-alala sa atin si nanay. Tugo naman ni Marco. Pero Marco, lalaki tayo, dapat nakikiisa tayo sa kanila. Sad nga ulit ni Martin at hinawakan nga ang isang kamay ng kapatid upang pigilan nga ito sa pagtakbo. Kuya, hayaan mo na sila. Wala naman tayong laban sa mga yun eh. Isa pa, sabi naman ni nanay na matagal na tayong pinapaalis sa lugar na to. Dahil hindi naman sa atin to. Hinihintay lang naman natin na umalis ang kapitbahay natin para umalis din tayo. Paliwanag nga ni Marco sa kapatid. Marco, hindi naman tamang pabayaan na lang natin sila. Nakalimutan mo na ba? Sila yung laging nandyan para sa atin pag nagkakasakit ka. ba? Diba? Sila ang tumulong sa atin? Sagot nga ni Martin habang nakalingon nga sa kanilang pinanggalingan. Kuya, paano si nanay? Nalilitong saad nga ni Marco. Sasagot pa nga sana si Martin nang isang malakas na putok ang kanilang narinig. Marcos si nanay! Malakas ang na sigaw nga ni Martin, sa kamabilis sa tumakbo. Marco, bilisan mo papasok na sila dito. Sabihin natin kay nanay, maghimpakan na rin tayo ng mga gamit natin. Puno nga ng pangambang sigaw nga ulit ni Martin. Nagpatuloy nga ang kambal sa kanilang mabilis sa pagtakbo, ngunit na sa kalagitnaan pa lamang sila ng eskinita nang nasalubong nga nila ang kanilang ina na si Lisa. Habang nasa likuran nga ito, may aling ising na may dalang sandok na gawa sa kahoy at mukhang galit na galit. Mukhang pinipigilan ito ng kanilang ina, pero hindi nakinig ang ginang napatuloy nga sa mabilis itong paglalakad at susugod na nga sa ilang kalalakihang nagsisimula ng magkagulo. Nanay, saan po kayo pupunta? Tanong nga ni Martin sa ina, saka nagmamadaling sumunod sa mga to. Nay, Umuwi na po tayo. Kailangan na po nating mag ng mga gamit natin. Sisirain na po nila yung bahay natin. Saad naman ni Marco. Nang narinig nga ang sinabi ng mga anak, saka pa lamang lumingon si Liza at hinarap pang mga to. Martin Marco, umuwi na kayo anak. Susunod ako. Sasamahan ko lang si Aling Ising. Baka kung pa siya. Sagot nga ni Liza. Pero nay, baka naman po kayo po yung mapano dyan. Mukhang mas agresibo pa nga po sila ngayon eh. Nag-aalala nga, natugon nga ni Marco. Huwag kayong mag-alala anak. Walang mangyayari sa akin, sige na umuwi na kayo. Nagtatabay nga na saad nga ni Lisa sa dalawa. Sige po nay, basta po, susunod na po kayo kagad sa amin ha. kun nga ni Marco habang patuloy sa paglibot nga, ang paningin sa magulong paligid. Tatalikod na nga sana ang kambal nang biglang nagkaroon nga ng matinding komosyon sa pagitan ng mga taga-squatter at demolition team. Ito ay ang tuluyang bumagsak ang isang bahay na sapilitang pilitang ginigiba ng kabilang panig. Ang bahay ko! Mang walang iya kayo! Wala kayong puso! Umiiyak nga sa galit na saad nga ng isang matabang ginang. Ang tagal na ho kasi namin kayong pinagbibigyan, pero ayaw niyo pong makinig! Sana iniisip niyo rin po na kailangan ng boss namin ang lupang to. Matapang natugon nga ng isang lalaki na kasama nga sa demolition. Wala nang nagawa pang babae kundi umiyak na nga lamang sa galit at sama ng loob habang dinadamaya naman ito ng ibang ali. Ngunit ang pangyayaring yun ay hindi ikinatuwa ng mga kalalakihan na mabilis na sumugod nga sa kabilang grupo. Nay, Nagkakagulo na sila, tara na po umuwi na tayo. Tawag na ulit ni Martin sa ina at kinuha nga ang isang kamay nito para hilain pa uwi. Anak, sige na umuwi na kayo. Susunod ako mag-iingat kayo ha. Sagot nga ng babae habang sa si isa nitong kamay ay pilit hinihilang matandang kasama na gusto ring suguri ng kabilang panig. Bagaman nangangamba para sa kanyang ina, wala na nga nagawa pa. Ang kambal kundi maglakad na nga pa uwi sa kanila. Ang kanilang bahay ay nasa dulong bahagi nga ng squatter. Ngunit nakakailang hakbang pala mga magkapatid nang lumingon ng mga to sa ina. Kaya kitang kita nga ng dalawa ang lumilipad na bato sa ere patungo sa kanilang ina. Nanay! Sigaw nga ng kambal sa kanagmamadaling tumakbo palapit sa ina nila. Dahil sa lakas ng impact, nang pagbato ay agad na tumba sa lupa si Liza. Nay, sinasabi ko na nga ba? Parang matandang saad nga ni Martin na agad lumapit nga sa ina at tinulungan nitong umupo sa lupa. Ayos lang ako anak, hindi naman ako nasaktan eh. Pagsisinungaling nga ni Liza, kahit ang totoo ay halos mahilo na nga ito. Nanay, ano hindi po nasaktan? Ayan nga po, dumudugo po yung nyo. Galit na saad naman ni Marco. Agad namang tinignan ni Martin ang tinutukoy ng kapatid at nang makita ang pulang likido na dumadaloy sa noon ng ina, nagmamadali itong tumayo. Teka, anak, saan kayo pupunta? Natatakot na nga nag-aalala ang tanong nga ni Liza. Uuwi na kami nay... Kalmadong tugon nga ni Martin. Kahit paano kumalma ang kalooban ni Liza sa kangumiti sa mga anak. Mabuti naman anak. May inihain ako doon na pagkain sa mesa kumain na kayo. Bilin pa nga ni Liza. Hindi na nga sumagot pa ang dalawa at mabilis na nga lamang na tumakbo sa kanilang bahay. Matapos si Baba nga ang kanilang gamit, sa kahoy na upuan, agad nang kinuha nga ng dalawang bata ang kanilang pakay. Ang terador na binigay nga sa kanila ng kanilang ninong Lucas. Nang nakuha na nga ang terador, nagmamadali na ang lumabas ang bahay, ang kambal dala ang lata ng gata sa may lamang maliliit na bato. Marco, bilisan mo! Sigaw nga ni Martin sa kapatid habang tumatakbo. O oh, kuya, andyan na! Ganting sigaw naman ni Marco. Ilang sandali pa ay sabay na ngang tumatakbo ang magkapatid pabalik nga sa lugar kung saan nagkakagulong mga tao. Samantalang pabalik na nga sa kanilang bahay si Lisa, kasama nga si Aling Ising, nang nakasalubong nga nito ang mga anak. Martin Marco, saan kayo pupunta? Pinagbabawalan nila mang mando ang mga bata at babae do ito. Salubungan ni Lisa sa mga anak. May pupuntahan lang po kami, Nay. Lintik lang walang gante. Galit na sigaw nga ni Martin. Ano? Anong binabalak nyo? Hindi makapaniwala na tanong nga ni Lisa nang makitang may kung anong bagay na tinatago nga ang kanyang mga anak sa damit ng mga to. Igaganti ka namin, Nay. Wika nga ni Marco. Anak, ano ba naman kayo? Huwag na, na kayo. Umuwi na tayo. May pasok pa kayo mamaya. Pigil nga ni Liza sa mga to sa kadinakma si Martin, pero mabilis itong nakatakbo palayo. Kaya si Marco ang hinawakan nito at ganun na lamang ang panggigilalas nga ng babae nang makita kung ano ang dala ng mga to. Nay, bitawan niyo na po ako, tutulungan ko po si kuya. Angal nga ni Marco, bibitawan kita pero ibigay mo sa akin yan. Tugon nga ni Liza na hindi na nga maintindihan kung ano ang nararamdaman ng mga sandaling yun. Kuya si nanay. Sumbong nga ni Marco sa kapatid. Nay, bitawin niyo na po si Marco. Babalik din naman po kami kaagad eh. Utos nga ni Martin sa ina. Anak, hindi niyo alam ang ginagawa niyo. May nga na sagot nga ni Lisa habang nakatingin kay Martin. Ang nakikiusap nga nitong mga mata at yun ang kinuhang pagkakataon ni Marco para makatakas nga sa ina. Nang tuluyan na ngang nabitawan nga ni Lisa ang anak. Nagmamadali na ngang tumalilis nga ang mga to. Agad namang humabol nga sa mga to ang ginang na paika-ikang naglalakad at iniiwas nga na matamaan nga ng kung anumang bagay na nagliliparan nga sa ere mula sa magkabilang panig na tuluyan ng nagsasakitan. Nang narating ng dalawang kanilang pakay, tinungo ng mga to ang sirang tricycle na nakaparada nga sa gilid ng daan at tuon nagkubli sa kasinimula ng tiradurin ang mga kalaban na hindi sila makikita. Nagtatakang lumingon naman sa paligid sila mga mando upang hanapin ang may-ari ng tirador at nang tumama ang mga mata nito sa gawin ng kambal. Tila nasiyahan nga ang mga to nang makita ang magkapatid na lang kakubli sa tricycle habang walang patid sa pagtirador sa kanilang mga kalaban. Nang nagtama nga ang mga mata nila, ay masayang nag-thumbs up pa nga ang mga kambal. Napaka-cute! Marami nang nasaktan sa kalaban kaya tumigil na nga ang ilan sa mga to. Pero hindi nagtagal, narinig naman ang kambal ang ugong na paparating na bulldozer. Sabay humarap nga sa sasakyan, ang kambal at kahit nakakaramdam na nga ng ngalay sa kanilang braso, walang sawa pa rin tinirador ng mga to ang salamin sa harapan nga ng driver. Ilang sandali pa, Nagkaroon na nga ito ng crack. Kaya galit na binuksan ng driver ang pinto nito upang bumaba pero ito naman ang pinaulanan ng bato ng magkapatid. Kaya galit na galit nga ito ng tamaan ng bato sa muka. Saktong naubusan nga ng bala ang kambal ng tuluyang nakababa nga ang driver. At lumapit sa kanila. Galit na galit nga nitong kinuwelyohan ng magkapatid sa magkabilang kamay sa kahinila. Ang lakas naman ang loob niyong gawin yon bata. Galit na saad nga nito. Sa kabila ng nakakatakot na aura, ng mukha ng lalaki tila hindi man lamang nakaramdam ng takot, ang kambal na parehong kalmado lamang ang mukha habang pinagmamasta ng mga natamo nitong bukol sa noo. Kasalanan niyo po yan! Kung kinausap niyo po sana ng maayos ang mga nakatera dito, hindi mangyayari yan. Matapang nasagot nga ni Martin. Ah, ganon. Kami pa talagang may kasalanan. Isusumbong ko kayo sa boss namin. Tignan natin kung hindi kayo magmakaawa sa kanyang patawarin kayo. Sagot nga ng lalaki sa kabinitawan nga ang dalawang bata at nagtipa sa cellphone nito. Samantalang sa loob ng opisina ni Nicolas Evangelista, isang negosyante at ganap na bilyonaryo sa bata nitong edad, tahimik nga nitong pinagmamasta ng isang lumang larawan ng inosenteng babae habang naglilinis nga sa kanilang bahay. Ang babaeng labing dalawang taon nang nagmayamayari nga sa kanyang puso pero hanggang ngayon hindi pa rin niya magawang kalimutan. Nasa ganong tagpo ang binata. Nang mula sa pinto ng kanyang opisina ay pumasok nga si Margaret, ang kanyang fiancé. Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko? Akala ko ba busy ka ngayon sa pagpapademolish ng pinagtatayuan mo ng business? Bakit narito ka? Bungad nga nito sa binata. Mabilis namang tinago ni Nico ang lumang larawan sa kanyang drawer sa kahumarap sa kasintahan. Ang mga tao ko nang bahala doon. Anong ginagawa mo dito? May kailangan ka ba? Sagot nga na tanong nga nito sa kaharap. Nico, ano ba talagang balak mo sa akin? Tatlong taon na tayong engaged at walong taon na ang relasyon natin but until now? Wala pa rin progress. Bakas nga ang iritasyon. Sa tinig nga nasaad nga ni Margaret sa kaumupo nga sa upuan na nasa harapan nga ng mesa ng binata. Humugot muna ng hangin sa kanyang dibdibang binata bago nga ito sumagot. Sinabi ko naman sa'yo, pagkatapos kong itayo ang bago naming negosyo, ang kasal naman natin ang aasigutuhin ko. Malambing na nga lamang natugan ni Nico. Kailan pa yon Nico? Ang tagal mo nang sinasabi sa akin yan pero hanggang ngayon hindi mo pa rin nasisimulan. Dahil sa mga lintik, nahampas lupang yan na ayaw umalis sa lupain mo. Bakit kasi lagi mo silang binibigyan ng palugit? Ayan, namihasa tuloy sila. Paninermon pa nga ng babae. Ngayong araw, wala nang makakapigil pa sa pagpapalis ko sa kanila dahil may maayos sa silang lilipatan. Kalmado rin sagot ni Nico. Saka tumayo nga at lumapit sa babae at buong suyong kinuha ang dalawa nitong kamay at tinala sa kanyang bibig. Alam mo, minsan naiisip ko na lang eh, na siguro tama nga mga kaibigan ko, hindi mo talaga ako mahal. Sabagay, hindi pa naman sana talaga tayo engaged ngayon kung hindi ako ang nag-propose sa'yo nung 5 anniversary natin. At ngayon three years nang nakalipas, simula nang gawin ko yun. Pero hanggang ngayon wala ka pa rin balak pakasalan ako. Ano bang problema, Nico? Malungkot na sa adanga ni Margaret habang hinahaplos nga ang singsing -sing na nasa kanyang daliri. Katatapos lang niyang mag-shopping kasama ang kanyang mga kaibigan pero hindi nito naiwasang mainis. Nang mapunta nga ang kanilang topic, sa kasal nila ni Nico at kinansyawan na naman siya ng mga to. Kaya ngayon narito siya sa opisina ng kanyang nobyo para magpaawa. Alam mong hindi totoo Hindi hindi tayo tatagal ang ilang taon kung hindi kita mahal. Malambing na sagot nga ni Nico bago mahigpit na niyakap nga ang babae. Pero bakit wala kang balak pakasalan nako? Pwede namang after ng kasal natin, saka mo simulan ng business ba? Diba? Nakangusong ungot pa nga ni Margaret. Ito ang katangian nga ng dalagang ayaw ni Nico pero hindi naman niya magawang tapusin ang relasyon nila dahil ito nga ang babaeng laging nandyan para sa kanya. Simula no mga panahon na halos mabaliw nga siya sa paghahanap sa dati nilang kasambahay. Wala din siyang anumang excitement na makapasa kanyang dibdib sa tuwing napag-uusapan nga ang tungkol sa kanilang kasal. At kahit ang nararamdaman niya para kay Margaret, hindi rin niya sigurado kung pagmamahal nga ba talaga. Alam mo naman na hindi yun ganun kadali, di ba? Huwag kang magalala. Tulad ng pangako ko after this, itutuloy na natin ang kasal. Nanuno yung sagot nga ni Nico. Sasagot pa nga sana si Margaret pero hindi na nga ito natuloy pa. Nang biglang tumunog nga ang cellphone ni Nico. Hello? Sagot nga ng binata. Boss, nagkaaberya po. Hindi po natuloy ang demolisyon dahil naging agresibo po ang mga tao dito. Sagot nga sa kabilang linya. Ano? Paano nangyari yun? Dapat kasi pinapaliwanag niyo sa kanila ng maayos hindi makapaniwalang tanong nga ni Nico. Agad namang ipinaliwanag nga ng tauhan nito ang nangyari. Galit nga, managbontong na hininga si Nico bago binaba ang kanyang cellphone sa mesa. Anong nangyari? Kunot noong tanong nga ni Margaret. Hindi na tuloy ang demolition. May mga humarang sa tauhan. Mariing tugon nga ni Nico, tuluyan na nga yatang mauubos ang pasensya niya sa mga nakatira sa kanyang nabiling lupa. Ang haba na ng palugit na binigay nga niya sa mga tupero heto at ayaw pa rin umulis. Malaking abala nga ang dulot sa kanyang negosyo ang pagmamatigas ng mga to. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Kung hihintayin pa natin na simulan mo ang business na yan, baka abutin na lang tayo sa pagputi ng mga buhok ko. Hindi pa tayo nakakasal. Galit na sagot pa nga ni Margaret. Marga, just stop it now, okay? Hindi ito ang tamang panahon para pag-usapan ang kasal natin. Galit na saway na nga ni Nico sa babae. Galit namang bumuntong hininga si Margaret sa kahumarap kay Nico. Alam mo, palagi mo kasing pinagbibigyan ng mga hampas lupang yun. Kaya yan, nasanay. Ngayon, kinakalaban ka pa. Galit na saad nga ng babae. Wala silang mapupuntahan noon. Kaya binibigyan ko sila ng palugit. Pero ngayon, may relocation na para sa kanila. Hindi ako papayag, nahadlangan nila ang mga plano ko. Galit na sagot pa nga ni Nico, saka lumapit nga sa kanyang mesa upang kunin ang kanyang cellphone at ang susi ng kanyang sasakyan. Pumunta nga siya sa presinto at sisiguraduhin nga niyang hindi magugustuhan ng mga taga-squatter ang kanyang gagawin. Saan ka pupunta? Nagtataka na tanong nga ni Margaret. Sa presinto, Haharapin ko ang mga taong humarang sa demolition at sisiguraduhin ko magtatanda sila. Mariing tugon nga ni Nico na walang ibang nararamdaman ng mga oras kundi galit. At wala na nga siyang pasensya. Habang nasa squatter, patuloy pa rin ang kaguluhan at hindi pa nga sana huhupa ang gulo kung hindi dumating ang mga rumesponding polis at dinakip na nga ang mga kalalakihang lumaban nga sa demolition. Pero sinabihan naman ni Nico ang mga pulis na huwag masyadong gagalawin ang mga tao at sasaktan. Tatakutin lamang sila. Kahit papaano, concerned pa rin naman siya sa mga tao. Hahakbang na nga sana ang kambal pa uwi sa kanilang bahay nang isumbong ang mga to ng driver ng bulldozer na napuruhan nga nila kanina. Sir, huwag niyong paalisin ang magkapatid na yan. Sila pong may gawa nito sa akin. Sumbong pa nga nito sa mga pulis sa katinuro ang mga tatamon nitong bukol. Sa noo at ilang sugat. Ho, kami? Bakit po kami kasama? Mga bata lang po kami. Angal pa nga ni Martin sa kapasimple nga na binitawan nga ang tirador na hawak. Teka, ano yan? Tanong nga ng pulis nang makitang nalaglag na tirador. Hindi po sa akin yan. Tanggi ni Martin. Anong hindi? Sir, yan po yung tirador na ginamit niya sa akin. Sabat nga ng driver. Kayo talaga mga kabataan kayo? Mga sakit kayo sa ulo. Sige, sumama kayo sa amin. Nasaan ba ang mga magulang nyo? Sad pa nga ng polis habang lumilinga nga sa paligid. Sir, wag po. Hindi po kami kasali sa nang gulo. Kailangan lang po talaga naming umuwi. Hinahanap na po kasi kami. Nakikiusap na nga na saad ni Marco. Sir, Huwag kayong maniwala sa mga yan. Kasali sila sa mga nanggugulo dito. Lakas nga ng loob eh. Huwi ka nga ulit ng driver. O sige, sakay. Sabi na nga lamang ng pulis. Nakausap nga ang kambal. At saka pilit nga silang isinakay sa police mobile. Magkatabing nakaupo nga sa sakyan ang kambal habang may ilan pangang kalalakihan silang kasama. Kabilang na nga si Mang Mando. Kuya, baka na tayo ni nanay nag lang sabi pa nga ni Marco. Hayaan mo, makakauwi din agad tayo kasi mga bata pa tayo. Puwa ang loob naman na sagot ni Martin. E eh, paano kung hindi? Kawawa naman si nanay kapag siya ang nakulong dahil sa atin. Naluluhan na nga nasabi ni Marco sa sobrang pag-aalala. Huwag mo nang isipin yun. Pauuwin din agad tayo ng mga yan dahil bata pa tayo. Sagot nga ni Marco. Nangumandar na nga ang sasakyan ay saka palang tumahimik ang magkapatid. Nang nakarating na nga sa presinto, pinasok nga sila sa isang silid at tuon na nga, masinsinan nga silang kinausap ng mga pulis. Ilang sandali pa, dumating na nga si Mr. Nicholas. Agad itong sinulubong nga ng tauhan nito. Galit na galit naman itong lumakad papasok sa presinto. Boss, pasensya na, hindi po namin sila napigilan. Natatakot na wika nga ng tauhan. Nasaan sila? Seryosong tanong nga ni Nico at sandaling tumigil nga sa paglalakad sa humarap nga sa lalaki. Nasa loob po. Nakatungo nga, nasagot nga ng lalaki. Ilang sandali pa ay nasa loob na nga ng presinto si Mr. Nicolas, evangelista. Matikas nga itong nakatayo habang seryoso ang muka na nagdulot nga ng kilabot sa mga taong naroon. Ganon din sa mga pulis na nakajuti. Kilalang ang kani Nicholas sa pagiging matapang at strikto. Maiksi lang din ang pasensya nito sa mga taong matigas ang ulo pero ang totoo sa loob-loob niya maaawain din siya. Kaya nga ilang beses niyang binigyan ng palugit ang mga nasa squatter. Isang kilalang batang bilyonaryong lalaki na walang kinatatakutan. Bagaman kahit papaano marunong naman itong umintindi sa kalagayan ng mga tao sa kanyang nasasakupan. Sa tabi nito, nakatayo ang fiancé nito na agad namang binigyan ng pulis ng isang upuan. Honey, ang init dito! So sticky! Maarteng reklamo pa nga nito at sinalat pa nga ang pawi sa batok habang maarteng pinapaypay nga. Sa sariling mukha ang mga kamay nito. Nang marinig naman ng mga pulis ang reklamo ng babae, agad namang itinapat dito ang electric fan. Pero hindi yung nagustuhan ni Margaret. Ano ba? Huwag niyo itutok sa akin yung cheap niyong electric fan. Aircon ang kailangan ko. Galit na bulyaw pa nga nito sa pulis. Na, umiiste mga dito bago maarting inayos ang kanyang buhok. Lihim na nga lamang na nagkatinginan at tumawa ang kambal nang makita ang sobrang kaartehan ni Margaret. Habang si Nico ay seryosong tinitignan ang mga taong lumabas mula sa isang silid. Nasaan yung mga taong nagpatigil sa operasyon nyo? Galit na tanungan nga nito. Agad namang hinahanap ng mga mata ng tauhan ng kambal. Sila po boss. Sila po yung dahilan kaya natigil ang operasyon dahil ayaw nilang tumigil sa pagtirador sa mga tauhan natin. Sagot nga ng lalaki. Galit namang sinunda ni Nico nang tingin ang tinuro nga ng tauhan nito para sana bigyan ng leksyon ang taong nagpatigil sa operasyon. Pero nagsalubong ang makinay ni Nico nang makita nga ang tinuro nga ng lalaki. Galit na lumapit nga si Nico sa tauhan at marahas na hinila ang damit nito pa itaas. Seryoso ka ba? Mga bata sila. Puno ng galit nga at hindi makapaniwala na tanong ni Nico. O, opo sir, sila nga po yun. Nahintakutan nga nasagot sagot nga ng tauhan. Pabalyang binitawan nga ni Nico ang lalaki sa kamariing hinilamos nga sa kanyang mukha ang sariling palad. Mga pulpul ba kayo? Bata lang nagpahinto sa inyo, ang dami niyong sumugo doon. Galit na sigaw nga ni Nico. Pasensya na po boss, marami po kasing tauhan natin ang umatras. Nang mapuruhan po sila ng bato galing sa tirador ng mga batang yan eh. Takot na paliwanag pa nga, nang sumbungerong lalaki. Umalis ka sa harapan ko. Buliyaw nga ni Nico sa mga to. Sa kagalit na pinuntahan nga ang dalawang bata na mayroong iisang muka. Napakunot noong nga si Nico nang walang makitang anumang bakas Nang takot sa mukha ng dalawa na parehong nakasuot ng uniforme ng isang pampublikong paaralan. Sa halip, matalas ang mga tong tumingin sa kanya at nilabanan nga ang matatalim na tingin ni Nico na tila ba hindi natatakot sa kanya. Sandali nga pumikit si Nico ng hindi na bababa ng tingin ng mga bata at hinaghilap sa kanyang isip kung saan niya nakita ang ganoong pares ng mga mata nang hindi nito maalala muli siyang humarap sa mga to. Hindi nyo ba ako kilala? Matapang na tanungan ni Nico. Kilala. Hindi ba ikaw yung billionaire na si Mr. Nicolas Evangelista? Lagi naming nakikita ang picture mo sa school namin dahil nag-donate ka po doon. At ikaw rin po yung nagmamay-ari ng lupang kinatitirikan ng aming bahay. Ang walang pusong lalaki na nagpapaalis sa amin sa barong-barong naming tirahan. Matapang nga natugon ni Martin. Tapakon na noon na nga lamang at hindi makapaniwala si Nico sa si ipinakitang katapangan nga ng isang bata habang ang kahambal nito ay maamo ang anyo at hindi magawang salubungin ang tingin tanda na may nagawa nga itong kasalanan. Bakit katulad ko ang batang to nung nasa ganitong edad ako? Tanong nga ni Niko sa kanyang isipan habang matamang nakatingin kay Martin. Kayo na ang nagsabi, lupain ko di ba? Kaya na sa akin kung paaalisin ko kayo hindi. Seryosong sagot pa nga ni Nico. Pero matagal nang iniingatan ang lupang yun ng mga nakatira doon. Tapos, ganun lang kadali ninyo kaming papaalisin? Matapag na tugon nga ni Martin. Kuya, huwag ka nang sumugot sa kanya, matanda siya sa atin. Lagot tayo kay nanay kapag nalaman niyang sumasagot ka sa matanda. Awat pa nga ni Marco sa kapatid at ito naman ang humarap sa lalaki. Parang may kung anong bagay na humaplos sa puso ni Nico nang matitigang mabuti ang muka ng bata. Ito ang mabait na version ng batang kausap niya kanina. Pwede po bang wag niyo na po kaming paalisin sa bahay namin? Wala na po kasi kaming titirhan eh kapag umalis kami sa squatter. Bata, hindi ganun yon. May titirhan kayo dahil may binigay akong relocation para sa inyo. Mas maganda at may seguridad pa ang mga bahay na yon kesa sa bahay na tinitirhan niyo. Paliwanag pa nga ni Nico. Biglang nakaramdam nga ng bigat sa dibdib nang makita nga mga luha nitong naguunahan sa pagpatak sa bisngi nito. Pero malayo po sa bayan at sa school ang relocation na binigay niyo eh. Hindi po makapagtrabaho ang nanay namin kung doon po kami titira. Tapos, kailangan po, po namin ng pera dahil kailangan po namin sumakay ng jeep. Hindi po katulad sa bahay namin ngayon na nilalakad lang po namin papunta sa school namin. Inosente kwento pa nga ni Marco. Nang marinig nga ang sinabi ng bata tuluyang natunaw, ang kanina lang ay butong puso ni Nico. Alam niyang kung may dapat mang managot sa ginawa ng mga batang ito ay walang iba kundi ang mga magulang nitong pinababayaan nga sila sa lansangan. Honey, huwag mo nang sayangin ang oras mo sa pagkikinig sa drama ng mga batang yan. Mukhang hindi sila maayos na inaalagaan ng kanilang mga magulang, kaya ganyan ang kanilang mga ugali. Sabat pa nga ng maarteng si Margaret. Huwag niyo pong idamay ang nanay namin sa ginawa namin. Ginusto po namin na gawin yun. Ayaw po ng nanay namin. Matapang na nasagot ni Martin. Talaga? Kaya dapat lang na makulong kayo. O kung hindi kayo, ay ang nanay niyo. Mataray na sagot pa nga ni Margaret. Sinabing wag mong idamay ang nanay namin dito eh. Galit na saad nga ni Martin at malakas ngang itinulak ang babae. Napaigik naman si Margaret nang sumadsad nga sa paderang likod nito. Ouch! Hindi talaga kayo naaalaga ng maayos ang mga magulang nyo. Kaya ganyan ang mga ugali nyo. Balasubas, ugaling squatter. Nasasaktan na saad pa nga nito habang pilit na hinahawakan ng likod. Sabay sabi naman nila Inaalagayan kami ng maayos ng nanay namin Kahit siya lang mag-isa Hindi siya katulad mo na puro pintura ang muka tsaka maarte Galit nga na sigaw ni Martin habang pilit nga nitong tinatanggal Ang mga kamay ni Marco na pumipigil dito Walang iyak ang bata ka? Wala kang respeto? Walang galang? Galit na sigaw nga ni Margaret Hindi naman naiwasan ni Nico Ang mapangiti ng makitang tila hindi natatakot ang bata sa babae Ngunit ganoon na lang ang panlalaki ng mata ni Nico at maging ito ay hindi agad nakahuma ng hilain nga ni Margaret ang patilya ni Martin. Aray ko po! Naiiyak na nga na sabi ni Martin at pilit nga inaalis ang kamay ng babae. Ayan, siguro naman tatanda ka na. Kulang ka sa disiplina. Galit na saad pa nga ni Margaret. Agad namang lumapit si Marco sa kapatid at tinamayan nga to. Kuya, masakit po ba? Tanong nga nito habang hinahaplos nga ang parte ng muka ni Martin na nasaktan. Hindi naman masakit. Ayos lang. Mahina naman ang babaeng yan. Puro ganda lang eh. Mas masakit pa rin ang palo ni nanay. Sagot pa nga ni Martin habang malaki nga ang ising nakatingin nga kay Margaret na tila na nga asar pa. Dahil sa inis ni Margaret sa bata ay muli na nga lamang nitong susunggapan si Martin pero inawat ito ng isang babaeng pulis. Ma'am, Huwag niyo pong sasaktan ng bata kung ayaw niyo pong kayo ang kasuhan ng child abuse. Hintayin niyo na lang pong dumating ang mga magulang nila at sila po ang kausapin niyo. Saway naman ang babaeng tulis. Be... Sad pa nga ni Martin, sa babae sa ka nagmamadaling lumayo nga sa kanila. Galit na umupo ng tuwid si Margaret at nilagay nga ang kaniyang mga braso sa ibaba ng kanyang debdeb. Saka umalukip-kip nga habang umiikot nga ang mata sa ere ko si naman ay hindi nga maalis ang mga mata sa kambal. Sa kabila ng galit nga na nararamdaman nito, hindi nito mapigilan ang sariling maaliw sa katapangan nga ng kambal. Ilang sandali pa, bumalik na nga sila sa kanilang mga upuan. Si Nico ay nakadekwatro na umupo sa upuan sa tabi nga ni Margaret na maaarteng nakahulukip-kip nga habang ang mga bata naman tahimik ding umupo sa monoblock chair. Saktong tapos ng kuna ng pahayag ang mga tag-squatter nang dumating nga si Liza kasama ang ninong ng kambal na si Lucas. Sandali namang natigilan nga si Nico nang makitang babaeng bagong dating. Bagaman namayat nga ito at bahagyang tumanda ang itsura hindi maitatanggi tatanggi, nakilala nga ni Nico ang babae. Nasa kabila ng mga lumang damit, masuot ay hindi maitatanggi tatanggi ang angkin nitong ganda. Kahit pa magulo ang buhok nitong nakapusod, hapang pawisan nga ang muka nitong mababakas nga ang labis na pag-alala. Magandang araw po sir, dito daw po dinala ang mga anak kong sila Martin at Marco Andrade? Bati nga at tanungan nga ni Lisa sa polis. opo misis, narito sila, kayo po bang mga magulang? Sagot nga ng polis. Ako po ang kanilang ina, tugon ni Lisa. Sumunod po kayo sa akin." sa daman ng pulis at nagpatiuna na nga sa paglapit sa kinaroroonan na nga ng lang kambal. Narito po ang ina ng mga bata. Saad nga ng pulis sa kausap nga ni Liza. Maupo po kayo ma'am. May mga bagay lang po kaming kailangan na i-discuss sa inyo. wi ka nga ng pulis. Nang hihina nga na umupo si Liza sa upuan habang si Lucas naman lumapit sa kambal. Mrs. Kailangan naming magsagawa ng investigasyon sa inyong mga anak. Mukhang hindi niyo po sila kayang alagaan ng mabuti, kaya lumaki silang bayolente. Paunang saad pa nga nito. Naku sir, hindi po totoo yan. Ang totoo po niyan, mahal na mahal ko po ang mga anak ko. At ginagawa ko naman po lahat para makapagharal sila. Mabigyan ko sila ng maayos na buhay. Umiiyak nga na sagot nga ni Lisa. Pasensya na kayo ma'am. Ginagawa lang po namin ang, kung ano ang nararapat. Kung gusto niyo po, kausapin niyo po si Mr. Evangelista. Baka sakali pong iurong po niya ang reklamo sa mga anak mo. Nakakaunawa naman ang sagot nga ng pulis. Ah, sige po, maraming salamat po. Sa kabila ng pag-alinlangan, ay tugon nga ni Lisa at agad na tumayo. Sa kalumapit nga, sa lalaking kilalang kilala niya. Ang lalaking minsan niyang minahal pero binaboy siya. Pinilit nga ni Lisa na tatagan ng kanyang sarili habang naglalakad papalapit sa lalaking seryosong nakaupo at walang anumang emosyon na makikita nga sa mga mata habang nakatitig sa kanya. Paglapit ni Liza ay agad itong nagsalita. Mr. Evangelista, nakikiusap po ko sa si inyo. Huwag niyo pong kasuhan ng mga anak ko. Pikit matang pagmamakaawan ni Liza. Napatiimbagang nangalamang si Nico ng mariin na sinabi nga ang babae. Anak, ibig sabihin mayroon na nga itong asawa at may mga anak pa? Sa isip-isip nga ni Nico, habang siya heto, hindi makamove on na patuloy pa nga rin sa paghahanap at umaasa na nga rin isang araw muli niya itong makikita upang humingi ng tawad at itama ang kanyang mga pagkakamali na nagawa dito noon. May asawa at anak ka na pala, bakit hindi mo pantay na maayos ang mga anak mo para hindi nakakaperwisyo sa iba? mababakas nga ang pait at galit sa sagot nga ni Nico. Pa Pasensya na po, pinigilan ko naman po ang mga anak ko kaso nagalit sila sa mga tauhan nyo nang masaktan ako. Pinagtanggol lamang nila ako pero ako talagang may kasalanan. Sagot nga ni Lisa, kung nalaman lang sana agad niya na ang lalaki nga ang bagong may-ari ng lupang tinitirahan nilang mag-iina, sanang na nga lamang umalis na nga sila kaagad para hindi na nga muling nagkrus pa ang kanilang landas. Hindi sumagot si Nico, nananatili nga ang mga mata sa mukha ng babae. Kaya naman si Margaret na nga lamang ang nagsalita. Hay nako, pabaya ka sigurong ina, kaya hindi ka sinusunod ang mga anak mo. Komento pa nga nito habang nakataas ang kilay. Pakiramdam ni Liza, lalo siyang nanliit nang marinig nga ang sinabi ng babae. Nahihiya nitong niyo ko ang kanyang ulat tumingin sa sahig kasabay ng paglaglag ng butil ng luha sa kanyang mga mata. Kung may pagkukulang man siya sa kanyang mga anak hindi yon pag-aalaga at pagintindi sa mga to. Ang tanging pagkukulang niya sa kambal na kailanman ay hindi niya mapupunan ay ang mga material na bagay na dapat binibigay ng isang magulang sa kanyang mga anak at ang magkaroon ng mga ito ng isang buong pamilya. Nanatiling na kayo ko si Lisa habang pilit na pinapahupa ang emosyon sa kanyang dibdib. Nagangat lang ito ng mukha nang marinig nga ang sinabi ng isang pulis. Mr. Evangelista, narito na po ang mga taga DSWD na kukuha po sa mga bata. Pagbibigay alam nga ng ibang pulis, kasunod nga ng dalawang babaeng nakasuot ng uniforme. Sukat sa narinig Pakiramdam ni Liza ang laki ang kanyang ulo at napuno ito ng hangin. Hindi niya kayang mawala sa kanyang kanyang mga anak. Ang mga to na lang ang meron siya. Hindi niya kakayanin kung pati ang mga to mawawala sa kanya. Kaya naman hindi na nga ito nag-isip pa at agad lumuhod nga sa harap ni Nico habang lumuluha. Parang awan niyo na po Mr. Evangelista. Huwag niyo pong ipakulo ang mga anak ko. Naluluha na nga na pakiusap nito habang nakaluhod nga at halos isubsob ang mukha sa paan ng lalaki. Hindi naman kaagad nakahuma ang mga tao doon. Partikular na nga si Nico na hindi akalaing magagawa ito ni Liza. Matiim nito ang tinitigan nga mabae at mababakas nga sa mga mata ang emosyon na hindi kayang ipaliwanag din Habang sa tabi naman ito ay si Margaret na tila nasisiyahan pa sa nasasaksihan. Nang makita naman ang kambalang ang ginawa ng ina, nagmamadaling lumapit ang mga to sa ginang kasunod nga si Lucas. Nanay, tumayo na po kayo, hindi niyo po kailangan na magmakawa sa hambog na yan. Matapang nasaad naman ni Martin at tinignan ng masama ang lalaki. Dahil nga sa sinabi ni Martin sabay-sabay na pasinghap ang mga taong naroon. Mr. Evangelista, pakiusap po, unawain niyo naman po ang mga anak ko. Mga bata lang po sila at hindi alam ang kanilang ginagawa. Pakiusap pa nga ni Liza sa lalaki habang walang patid sa pag-iyak. Nanay, tama na tumayo na po kayo. Umiiyak nga na saad ni Marco at kinuha nga ang kabilang braso nang inahabang na sa kabila naman ay si Martin. Wala nang nagawa pa si Lisa kundi tumayo habang luhaan nga ang mga mata na tumunghay sa lalaki. Parang dinakma naman ang kamay na bakal ang puso ni Nico ng mga sandaling yun. Pusing, huwag niyo po kami ipakulong. Kawawa naman po yung nanay namin kung makukulong po kami. Wala po siyang kasama sa bahay eh. Iyak na nga na pakiusap nga ni Marco habang si Martin ay matapang na nilalabanan ang tingin ni Nico. Marco, huwag kang magmakaawa dyan. Hindi yan maaawa sa atin dahil sarili lang nilang iniisip nila. Ganyan ang mga mayaman eh. Saway pa nga ni Martin sa kapatid. Pero Kuya, siya lang po ang pwedeng mag-atras ng reklamo sa atin para hindi na po mahirapan si Nanay. Sagot pa nga ni Marco, kahit na hindi natin dapat binababa ang mga sarili natin sa mga katulad nila. Matapang na sagot nga ni Martin, hindi naman iwasan nga ni Nico ang lihim na ngumite. Sa tuwing naririnig na ang sinasabi ni Martin sa kanya, pakaramdam niya ay may kung anong daluyan nga sa kanyang katawan ang nabubuhay sa batang ito. Sasagot pa nga sana si Marco pero tumikhim na nga ang mga tiga DSWD para patahimikin sila. Mrs. Pwede po ba namin ngayon ang pangalan ng mga bata? Mahinahong sabi nga kay Lisa. Umupo naman ang tuwid si Nico at hinanda ang kanyang tenga para pakinggan. Ang isasagot nga ng babae na kanina pa nga niya na iintrika. Sige po, ito po ang panganay ko si Martin Andrade at ito naman po ang bunso kong si Marco Andrade. Kambal po sila, sagot nga ni Liza. E nasan po ang tatay nila? Kunot nga ang noo na tanong pa nga ng taga DSWD nang makita ng apelido nga ng ina ang ginagamit ng mga bata. Hindi agad nakasagot si Liza at nagyoko na nga lamang ng ulo habang nilalaro ang sariling mga daliri. Bagay na agad namang napansin ni Nico dahil kahit noong nasa kanilang poder pa ang babae, sa tuwing natatense nga ito o natatakot, ito ang kanyang ginagawa na mannerism. Mrs. Untag pa nga ng babae. Ah, eh, single mom po kasi ako eh. nakayuko pa rin. Ang ulong sagot ni Liza. Hindi na ako magtataka kung bakit kanya nang ugali ng mga anak mo. Lumaki palang walang tatay. At bunga ng kalandian ng nanay kaya walang maayos na paggabay na nakuha nga sa malandi nilang ina. Pasaring pa nga ni Margaret. Ang kaninang parang basang sisiyo, may itsura ni Liza. Ay bigla na nga lamang naging mabalasik at matapang na humarap nga kay Margaret. Anong sinabi mo? Matapang na tanong nga ni Liza sa babae. Anong sabi ko? Na malindika ka. Palasubas ang mga anak mo dahil... Sagot nga ni Margaret na hindi na nga na pinatapos pa dahil lumapat na nga sa pisngin nito ang isang palad ni Liza. Huwag na huwag mong iinsultohin ang pagkatao ko at lalong lalo na ng aking mga anak. Namumula na nga sa galit na saad nga ni Liza. Bakit? Totoo naman na. Ah, Bayolente ang mga anak mo dahil nagmana pala sa'yo. Sagot pa nga ni Margaret at tangka pa nga sanang gaganti pero mabilis na pinigilan ito ni Nico. Agad namang inilayo nga ng ilang pulis si Liza mula sa babae. Nang humupo na nga gulo, tanging naiwan nga sa harap ng chief of police ay si Nico at ang tauhan nga nito. Sigurado po kayo sir? Iuuring niyo po ang reklamo sa kanila? Hindi makapaniwalang tanungan ng head ng polis siya. Alam nitong malaking abalang ginawa ng mga to kay Mr. Evangelista pero ngayon ay palalayain lang nito ng ganun kadali ang mga taong humarang sa demolisyon. Yes. Pakasabi kay Miss Andrada, gusto ko siyang makausap bukas sa opisina ko. Saad nga ni Nico, bago tuluyang tumalikod nga at lumabas sa istasyon ng pulis. gigigil namang sumunod dito si Margaret. At sa loob nga ng sasakyan, inabutan nga ni Margaret ang lalaki. Anong ginawa mo? Bakit pinalayo mo sila ng ganun kadali? Huwag mong sabihin, hindi mo itutuloy ang demolisyon. Nangigigil pa nga ng tanong nga ni Margaret nang malamang inurong nga ni Nico ang reklamo. Umuwi ka na, ihatid na kata. Sagot nga ni Nico na kanina pa nga lumilipad ang isip. Nakuusap pa tayo eh, bakit kailangan mong makipagkita sa babae yun? Galit na tanong nga ni Margaret kay Nico. Margaret, please stop. All your bullshit, hindi ka ba naaho sa kanila? Tanong pa nga ni Nico kahit ang totoo ay may ibang bumabagabag nga sa kanya. Maawa? For Pete's sake, maawa? Nihintay nga sila naaw sa atin. Kailangan mo na ng lupang yon pero ayaw pa rin nilang umalis. Hinawa mo ng lahat ng paraan para makatulong sa kanila. Pero hindi nila yon na-appreciate. Tapos gusto mong maawa ko sa kanila? Naririnig mo bang ba sinasabi mo? Sa kanila na kung kailan mo ako pakakasalan. Umiiyak nga sa galit na sigaw pa nga ni Margaret. Pinili nga ni Nico na wag nang sagutin pa ang babae at napabuntong hininga na nga lamang bago pinandar ang sasakyan. Samantalang sa istasyon ng pulisya, mahigpit na niyakap nga ni Lisa ang kanyang mga anak. Nasa isang silid nga sila kung saan sila dinala kanina. Nakita niyo na ang ginawa niyo? Kung nakinig lang sana kayo kay nanay, hindi mangyayari to eh. Mahinahong sabi nga ni Lisa, habang marahang hinahaplos nga ang buhok ng kambal. Sorry nanay, promise po, mula po ngayon, palagi na may makikinig sa inyo, hindi na po namin kayo susuwayin. Sagot nga ni Marco na lalo pang hinigpitan nga ang yakap sa bewang ng ina. Nanay, sila din naman po ang may kasalanan kung bakit nangyari ito eh. Sad pa nga ni Martin na walang balak talagang magpatalo. Napabuntong hininga na nga lamang ang babae. Anak, walang mali sa ginawa nila. Noon pa man talaga, nagbaba na talaga sila ng memorandum kung hanggang kailan lang tayo pwedeng mamalagi sa kanilang lupain. Dahil nabili na nila ang tirahan natin. Hindi lang talaga tayo nakikinig matigas pa ang ulo. Paliwanag nga ni Lisa sa anak. Kahit na po nanay, sana iniintindi na lang po nila tayong may hirap. Pagpupumilit pa nga ni Martin sa magkapatid, ay si Martin talaga ang katulad ng ama ng mga to na mayroong katangian na hindi basta-bastang magpapatalo. Hindi alam ni Lisa kung ano pa nga ang sasabihin ng anak kaya humihingi nga ng saklolo na tumingin nga ito sa kaibigang si Lucas na nagkibit balikat lang din at mukhang wala na nga sa mood bang paliwanag sa kanyang anak. Ah, uh, Miss Andrade, pwede na po kayong umuwi. Saad nga ng babaeng polis. Talaga po? Naku maraming salamat po ha. Ah. Masayang tugon nga ni Liza. Ma'am, pinapasabi po ni Chief na makipagkita kayo bukas kay Mr. Evangelista sa opisina nito. Pagbibigay pa nga nito. Agad namang kinutuban ng hindi magandang babae. Ah, eh, sige po. Maraming salamat. Saad na nga lamang niya. Bakit kaya? Mahinang tanong nga ni Liza kay Lucas. Huwag mo nang isipin yun. Mabuti pa, kumain na tayo. Kanina pa ako nagugutom, sigurado kong kayo rin gutom na. Sagot nga ng kaibigan nitong si Lucas. Oo nga po, hindi pa kami kumakain eh. Sagot nga ni Marco at humawak nga sa chan. Masayang lumabas nga sa istasyon. Ang apat at ilang sandali pa ay nasa loob na nga sila ng isang restaurant malapit nga sa kanilang pinanggagalingan. Sana umuwi na lang tayo sa bahay. May luto ako dun eh. Nahihiyang sabi pa nga ni Lisa matapos pagmasta ng presyo ng pagkain sa menu. Nagugutom na ang mga bata. Initin mo na lang mamaya para hapunan nyo. Sagot naman ni Lucas at ito na nga ang umorder ng pagkain para kay Lisa nang makitang walang balak umorder ng babae dahil nga sa presyo ng mga pagkain. Matapos pumili nga ng pagkain nilang dalawa ay ang mga bata naman ang pinapili nga ni Lucas ng pagkain. Gusto ko po nito. Saad nga ni Martin nang makita ang halo-halo sa menu. Ako din po sa cupcake. cake. Huwi ka naman ni Marco na parehong sa dessert nga nakatingin. Naku anak, huwag masyadong marami nakakahiya naman sa ninong nyo. Mahinang saad nga ni Liza sa mga anak nang makitang maraming tinuturo nga ang mga to sa lalaki. Nay, ngayon lang naman po kami kakain ng ganito eh, saka sabi naman po ni Ninong, kami na pong bahala sa gusto namin. Sagot naman ni Martin, pero anak nakakahiya. Mariing saad pa nga ni Lisa. Hayaan mo ng mga bata Lisa, ako nang bahala dyan. Singit nga ni Lucas nang makitang nagtatalo ngang magina. Pasensya ka na, nakapagastos ka patuloy. Hinging paumanhin nga ni Lisa sa kaibigan ngang si Lucas. Wala minsan ko lang naman na ilalabas ang mga ina ko. Sagot nga ni Lucas. Hindi na nga sumagot pa si Liza at pinagtuuna na nga lamang ang pagkaing sinerve ng waiter sa kanila. Pagkatapos nga nilang kumain, hinatid na nga ni Lucas ang mag sa bahay ng mga to. Kinabukasan pagkatapos ihatid sa paaralan, ang kanyang mga anak nagtungo na nga si Liza sa kumpanya ni Nico. Nagbihis nga siya ng maayos na bestida at sapatos na medyo luma na nga na nabili pa nga niya sa bangketa. Pinusod lang din niya ang kanyang buhok hanggang balikat. Saka naglagay nga ng kuunting pulbos sa mukha at manipis na lipstick sa kanyang mga labi. Nang sapitin na nga ni Lisa ang kumpanya ng binata, kabado nga itong bumaba sa taxi sa kahumugot ng hangin sa kanyang dibdib. Para kahit paano mabawasan naman ang bigat, sa kanyang dibdib ng mga sandaling yun. Habang naglalakad nga papasok si Lisa, maraming mga mata ang nakasunod sa kanyang bawat takbang. Habang puno ng panalait, ang reaksyon ng mga kababaihan at paghanga naman ang mababasa sa mukha ng mga kalalakihan. Dahil kahit simple lang ang kanyang ayos, mababa na ng ganda sa kanyang mukha at pati na rin sa kanyang balingkinita na katawan. Ah, Good morning po. Nandiyan po ba si Mr. Evangelista? Tanong nga ni Liza sa sekretary ng lalaki nang sapitin nga niyang opisina nito. Ah, yes po ma'am. May appointment po ba kayo sa kanya? Tanong pa nga nito na bahagyang tumaas nga ang kilay matapos pagmasdan pa nga ang babae. Ah, wala po eh. Siya po ang nagsabing pumunta po ako dito. Nahihiyang tugon na nga lamang ni Liza na muling nakaramdam ng panliliit sa kanyang sarili sadyang malayo ang agwat ng buhay nila ni Nico sa isa't isa. Ano pong pangalan nyo? Nakataas ang kilay na tanong pa rin ng babae. Liza Lynn Andrade. Nakayuko ang ulo nga na tugon ni Liza. Ah, please wait ma'am, itatawag ko lang po kay sir. Sad na nga lamang ng babae na agad nga na tumalikod at humarap sa telepono. Hello sir? Yes, good morning po. Miss Liza Lynn Andrade is looking for you. Pagbibigay alam nga nito kay Nico. Okay, papasokin mo. Sagot nga na utos nga ni Nico. Agad namang binabangan ng sekretary ang telepono at lumapit nga kay Lisa. Ah, ma'am, pasok ka na ro po. Sad nga nito. At sinamahan pa nga ito sa hanggang pintuan ng opisina ng boss habang hindi maalis sa mukha ang labis sa pagtataka. Nang nasa tapat na nga ng pintuan si Lisa, iniwan na nga ito ng babae doon. Kabadong kumatok nga si Lisa sa pinto hanggang sa Marinig nga nitong pamilyar na tinig ni Nico. Come in. Saad nga nitong mula sa loob ng silid. Marahang binuksan nga ni Liz ang pintuan at agad ngang tumambad sa kanya ang lalaking nakaupo sa harap ng mesa at naka-direkta nga sa kanyang mukha ang mga mata nito. Naiilang nga na pumasok si Liz at lumapit nga sa table ng lalaki. Pinapatawag mo daw ako? May kailangan ka ba? Mahina nga ang tinig. Natanong nga ni Liza at dahil nga sa nararamdaman ka ba, sa dibdib ay hindi na nga nagawang magbigay galang pa sa lalaki. May mga bagay lang akong gustong linawin tungkol sa'yo. Sagot nga ni Nico habang pinaglalaroan ang mga daliri nito ang isang ballpen. Hindi naman sumagot si Liza at pinagsalikop na nga lamang ang kanyang mga kamay. By the way, maupo ka. Alokan ni Nico bago tumayo sa swivel chair at inilahad nga ang mga palad. Salamat. Nahihiyang sagot na nga lamang ni Liza. Matamang pinagmasdan nga ni Nico ang dalaga sa malapitan at napansin nga nito ang malaking pagbabago sa itsura nga nito. Pagaman naroon pa rin ang angkin nga nitong ganda na lalong lumitaw nga dahil nagmature na nga ang itsura nito ay kapansin-pansin ang pagpayat nga nito at ang paglitaw ng ilang gatla sa noo at ng hirap sa buhay na naranasan. Kamusta ka? Buong tinig nga na tanungan ni Nico. Ah, ayos lang ako sir. May ikling tugo naman ng babae. Nasa ng asawa mo? Teret sa hang tanungan ni Nico kahit narinig naman niya kahapon na single mom nga ito. Tila gusto nga niyang makasigurado. Hindi naman kaagad nakasagot si Liza at nagsimula nang ang maging malikot ang mga mata. Wala po kong asawa, kabadong sagot ka ni Lisa. So, desgrasyada ka. Kuyom nga ang mga kamuong tanungan ni Nico. Hindi nito kayang isipin na may iba pang lalaki ang dumaan sa buhay ng dalaga. Sa kawalan ng isasagot, sa lalaki ay nagbaba na nga lamang ng tingin si Liza at sinikap na wag tumingin dito. Dahil baka mas mahalata pa nga siya sa sikretong itinatago nga niya na matagal na nga niyang iniingatan. Sinong ama ng mga anak mo? Pigil hining ang tanong nga ni Nico habang ang mga mata hindi inaalis nga sa kaharap. Ah, uh, wala po. Wala po dito na sa ibang bansa. Pagsisinungaling nga ni Liza. Try harder. Dahil hindi ako maniniwala. Matapang nasabi nga ni Nico dahilan para tumingala nga ang babae na agad namang nakaramdam ng takot sa kaharap. Anong ibig mo sabihin? Medyo nagalalang tanong nga ni Liza. Ako ba? Ako ba ang kanilang ama? na nasaad nga ni Nico sa tonong hindi nagtatanong kundi humihingi nga ng pagsangayon mula sa babae. Excuse me, uwi na ako. Wala akong alam sa mga sinasabi mo. Nahintakutan nga nasagot nga ni Liza saka nagmamadaling tumayo para lumabas na nga ng silid. Hindi nga niya alam ang kanyang gagawin. Tell me the truth, Lisa. Kung ayaw mong sirain ko ang buhay ng mga anak mo, nagbabantang saad nga. Dahil nga sa narinig, agad na naglantas nga ang mga luha sa pisngin ni Lisa. Ito ang bagay na kinatatakutan niya at ayaw niyang mangyari ang maranasan ng kanyang mga anak ang kalupitan nga ng kanilang ama sa oras na malaman nga nito ang tungkol sa kambal. Marahas na pinunasan nga ni Lisa ang kanyang basang pisngi at binaklas nga ang mga braso ni Nico na nakapulupot nga sa kanyang bewang bago matapang na humarap. Huwag na huwag mong idadamay ang mga anak ko. Puno nga ng galit ang mga matang saad nga ni Lisa. Hindi naman sumagot si Nico at bumalik na nga sa pwesto nito at kumuha nga ng isang stick ng sigarilyo sa drawer at sinindihan nga ito sa harapan ni Liza. Ilang beses pa nga itong naghitit nga ng buga ng usok sa kamuling humarap sa babae. Kaya kung ako sayo, sabihin mo na sa akin ng totoo. Ako ba ang ama ng kambal? Seryosong tanungan nga ni Nico at pinatay na nga ang Cindy ng sigarilyo na hawak. Hindi, sagot na nga lamang ni Liza. Napilit pinapa pinapatatag ang sarili. Okay, mukhang hindi mo naman aaminin sa akin ng totoo. Much better kung mag-conduct kami ng DNA test. Bali walang sabi nga ni Nico, nanlaki naman ng mga mata at malakas ang tibok ng pusa ni Liza. Nang lumapit nga ito, sa lalakit umiiyak na nga na nakiusap. Parang awa mo na. Pabayaan mo na lang kami ng mga anak ko. Nakaya naman namin na wala ka eh. na nga napakiusap ni Liza sa binata. Naikuyom naman ni Nico ang kanyang mga kamay at nangangalit na nga ang bagang na humarap sa babae. So, inaamin mo na ako nga ang ama nila? Bakit tinago mo sa akin? Bakit umalis ka ng walang paalam? Puno ng hinanakit nga na tanong nga ni Nico. Dahil yun ang dapat. Nakikiusap ako sa iyo. Pabayaan mo na lang kami at huwag mo nang gulhin pa ang buhay namin. Pangako, aalis kami sa squatter ngayon. Ngayon din. Umiiyak na nga na pakiusap nga ni Liza. Mapait na ngumiti nga si Nico at hindi nagtagal ay nauwi na nga sa isang malutong na halakhak. Sa tingin mo ba? Hahayaan kong ganong buhay lang ang maranasan ng anak ko. Ganyan ba ako kawalang kwenta sa tingin mo? Kalit na saad nga ni Nico, at hinaklit na nga lamang isang braso ng dalaga. Pitawan mo ko! Nasasaktan ako! Angal nga ni Lisa. Agad namang binitawan nga ni Nico ang braso nito. Paano mo nagawang itago sa akin? Ang aking mga anak. Sa napakahabang panahon. Kalit na tanong nga nito. Bakit hindi? Walang babae ang gugustuhin maging biktima ng amo. Umiiyak nga nga nasagot nga ni Lisa. Nang mga sandaling yon ay halos sumabog nga sa galit kasabay ng pagbabalik nga ng mga nangyari sa kanyang isip dati. Flashback Malalim na ang gabi pero hindi pa rin dumarating ang binatang anak ng kanilang amo. Nasa bakasyon ng mag-asawa at ibinilin sa mga kasambahay na pagsilbihan mabuti ang nag-iisang anak ng mga to. Kaya naman kahit tinantok na nga si Lisa, ay matsyaga pa rin itong naghintay sa sala. Lisa, wala pa ba si sir? Tanungan nga ng kasamahan niya na si Nilda. Wala pa eh. Tugo naman ni Liza. Liza, inaantok na ako. Hindi ko na kayang hintayin pa si Sir. Pwede bang ikaw na lang maghintay sa kanya, please? Pakiusap nga ng kasamahan. Sige na nga. Ako nang bahala. Magpahinga ka na. Sagot naman ng dalaga at muling tinuon nga ang atensyon sa kanyang reviewer. Second year college nga siya at pinag-aral nga siya ng libre nang kanyang mga amo pero dahil nga sa maghapong pagtatrabaho sa bahay, hindi napigilan nga ni Lisa ang makatulog sa sofa. Samantalang pasado alas dos ng madaling araw nang dumating si Nico na lasing. Pagpasok nga nito sa sala, bumungad ganito ang maputi at makinis na mga hita ng dalagang kasambahay na mahimbing na natutulog. May kung anong pumasok sa isip ni Nico. At agad na lumapit nga sa nakahigang dalaga sa ka niyakap nga ito. Sa totoo lang matagal na nga siyang may paghanga sa babae dahil sa angking kasipagan, kabaitan at sobrang ang dalisay ng puso nito. Maya maya pa nilapat na nga nito ang mainit nitong labi sa labi ng natutulog na dalaga habang nagsimula na ang lumikot ang kamay nito. At yun ang naging hudyat para magising si Lisa. Ah, uh, sir, ano pong ginagawa niyo? Tanong naman ni Liza. Lalo pa itong nang hilakbot ng umangat ang katawan nito sa sofa dahil binuhat nga ito ni Nico at dinala sa silid nito. Shhh, huwag ka maingay. Bulong nga nito sa tenga ng dalaga. Ah, uh, sir. Sad nga ni Liza. Pero bingin na nga si Nico. Kaya naman, nangyari na nga ang nangyari total matagal na nga rin gusto ni Liza ang kanyang amo, kaya naman nagpaubaya na nga lamang ito. Pakiramdam nga niya, handa nga siyang ipaubaya nga ang kanyang sarili sa lalaki at ipagkatiwala nga ang kanyang pagkabirhen. Kaya nga lang, nang makarating nga sa maid's quarter ang babae pagkatapos nga ng mangyari sa kanila, ng lalaki, agad nga itong nagtungo sa kanyang cabinet. Naging na nga, aalis na nga siya sa bahay nito. Hindi na nga niya gustong makita pa si Nico. Mabuti na lang at day off nga niya ngayon kaya hindi nga magtataka ang kanyang mga kasamahan sa kanyang pagalis mamaya. At simula ng araw na yon, kung saan saan napadpad si Liza hanggang sa nalaman nga nito na nagdadalang tao siya. Mabuti na nga lamang umalis siya. Dahil panigurado na baka kunin lamang ang mga anak sa kanya. Sa tulong ng dating kaklase, napadpad nga ito sa squatter at gamit ang kaunting pera na naipon niya, nakapagpatayo nga siya ng maliit na bahay ng gawa sa kahoy. Samantalang ng araw na yon, tanghali nang nagising si Nico at parang ang pinupukpok ang ulo niya. Napailing na nga lamang siya nang makita nga wala na nga ang babae sa kanyang tabi. Nakita rin niyang pulang mantsa na naiwan nga sa bedsheet. Walang sinayang na sandali si Nico mula ng araw na yon at pinahanap nga si Liza pero hindi nga siya nagtagumpay kahit na ginawa naman niya ang lahat. And of flashback. I'm sorry. Puno ng emosyon nga na sa adnga ni Nico nang maalala ang nagawa nga niya dahil sa kalasingan. Hindi naman sumagot si Liza at nagpatuloy lang sa pag-iyak ng maalala nga ang nangyari. Sandaling namayani ang katahimikan sa pagitan ng dalawa at walang ibang maririnig kundi ang mahinang hikbi ni Liza dahil sobrang natatakot nga siya na mawalay nga sa kanya ang mga anak. Nang hindi na nga matiis ni Nico ang pananahimik, lumuhod nga ito sa harapan ng dalaga at kinuha ang palad nito bago dinala sa kanyang bibig at pinapatakan nga ng maliit na halik. Sorry, hindi naman yun ang intensyon kong gawin. Sabihin mo sa akin kung paano mo ako mapapatawad. Umiiyak na nga rin sabi ni Nico. Saglit namang natigilan nga si Lisa at kinalmang ang sarili sa kahinarap pang lalaki. Layo anak kalimutan mo na kami, Nico. Yun lang ang paraan para makalimutan ko ang nangyari. Matapang nasagot nga ni Lisa. Sukat nga sa kanyang sinabi ay tumayo nga si Nico at agad na nagbago ang itsura. Nawala ang nakikiusap nga nitong mga mata at napalitan ng pagiging seryoso. Hilingin mo na ang lahat. Huwag lang 'yon. Dahil yan ang kaisa-isang bagay na hindi ko kayang ibigay sa at sa ating mga anak. Anak ko rin sila. Seryosong tugon nga ni Nico. Nico, please. Nasira na ang buhay ko, pati ba naman ang buhay ng mga anak ko? Sisirain mo din? Saad nga ni Liza. Nakahanda akong itamang lahat ng pagkakamali ko. Pinahanap kita pero walang nakakita sa'yo. Kaya ngayong nandito ko na ulit, hindi hindi na kita pakakawalan pa. Buong pusong saad nga ni Nico, sa kalumapit nga kay Liza at mahigpit itong niyakap. Nang hindi pumalagang talaga, sinamantala na nga ni Nico ang pagkakatoong halika nito sa mga labi, maalab, marubdob at puno ng pagmamahal ang halik ng kanilang pinagsaluhan. Wala pa sanang balak tumigil ang dalawa kundi lang biglang bumukas ang pinto ng opisina at mula doon iniluwa nga si Margaret na agad ngang sumiklab nga ang galit nang makita nga ang ginagawa nila Nico at Lisa. Hayop? Mga hayop kayo? Galit na galit nga na nga ni Margaret at sinugod pa nga si Liza at hinampas nga ang dala nitong bag sa babae ng hindi pa nga ito na kontento. Hinaklit pa nga ang buhok ni Lisa. Aray, tama na! Pakiusap nga ni Lisa na hindi mapigilang umiyak dahil nga sa nangyayari. Halo-halo na kasi ang problema at emosyon. Margaret, stop it! Galit na sigaw naman ni Nico at sinubukang awatin nga ang kasintahan. Hindi naman ito pinakinggan ni Margaret at hinila palayo si Lisa kay Nico. Nang nakilala nga ni Margaret, ang boses nito, pinihit nga nito ang mukha ni Lisa paharap nga sa kanya at ang galit nito kanina ay lalo pang sumiklab nang makilala nga ang babae. Ikaw? Sinabi ko na nga ba malindi ka? Ano? Nilalandi mo ang fiancé ko para hindi ipakulong anak mo? Galit na galit pa nga. Napanghuhusga nga ni Margaret. Hindi nagkakamali ka. Sagot naman ni Liza. Talaga? Huling-huli ko na kayo tapos magkakaila ka pa talaga? Galit na sagot nga. Nang muli nga nitong sabunutan nga si Liza. Malakas itong itinulak ni Nico sa pader at nilagay nga sa kanyang likuran si Liza para protektahan. Tama siya, nagkakamali ka. Hindi niya ginagamit ang kanyang sarili para iurong ko ang kaso ng aming anak. Matapang na sa adama ni Nico, hindi naman nakapagsalita pa si Margaret at nanlaki ang matang palipat-lipat nga sa dalawa. Uuwi na ako. Paalam na nga lamang ni Liza. No, stay here. Seryosong tugon naman ni Nico. Niko, ko anong ibig mong sabihin. Hindi makapaniwalang tanong naman ni Margaret. Si Liza ang babaeng matagal ko nang hinahanap. Si Liza ang ina ng aking mga anak. Si Liza ang nag-iisang babaeng minahal ko. Matapang nga na bulalas nga ni Nico. What? No, Niko. Sabihin mong nagbibiro ka lang. Conway naghihisterical na nga nasagot ni Margaret. No, Marga. It's true. Buhay si Liza. Nagkamali ang mga investigador sa nakuha nilang impormasyon. Tugon nga ni Nico. No Nico, ako mahal mo ba? Diba? Ako lang. Umiiyak nga na ng tanong ni Margaret. Marga, tapusin na natin ang relasyon natin. I respect you. Pero sorry pero hindi kita mahal. Pakakasalan ko si Liza at magpapakaama ako sa mga anak ko. Nakikiusap nga na ng sagot ni Nico. Sad pa nga nito na deserve nga ni Margaret ang ibang lalaki. Hindi. Hindi ako papayag. Ginawa kong lahat para makalimutan mong babaeng yan. Tapos, ganun kadali mo lang siyang pakakasalan? Samantalang ako, ako ang nasa tabi mo ng maraming taon. Pero hindi mo ko nagawang pakasalan. I hate you, Nico. I hate you. Galit na sigaw nga ni Margaret bago lumabas nga ng silid. Nang tuluyan makalabas ng silid ang babae, Sinunda nito ni Nico hanggang pintuan at tuluyan na ngang inilock pinto bago bumalik kay Liza. I'm sorry kung nasaktan ka ni Margaret. Hayaan mo, ito ang huling beses na may mananakit sa'yo. Kahit ako, hinding-hindi kita sasaktan. Buong pagmamahal nga na saad nga ni Nico bago mahigpit na niyakap si Liza. Hindi naman alam ni Liza kung ano ang sasabihin ng mga sandaling yun. Walang anumang salita, ang gustong lumabas nga sa kanyang mga labi at tila nalunod nga sa labis na kaligayahan ang kanyang puso. Sorry din kung itinago ko sa iyo ang kambal. Nagalit ako noon sa iyo dahil ikaw ang sinisi ko kung bakit hindi ako natapos sa pag-aaral ko. Sagot nga ni Lisa, Huwag kang humingi ng tawad. Ako naman talagang may kasalanan. Kung hindi dahil sa akin baka natupad mo lahat ng pangarap mo pero isang bagay ang hindi ko pinagsisihan. At sana wag mo rin pagsisihan. Yun ang dumating sa atin ang ating kambal. Huwag ka magalala. Tutulungan kitang matupad mo pa rin ang pangarap mong makapagtapos. Seryosong saad nga ni ko bago muling hinalikan ang mga labi ni Liza. Paano natin sasabihin sa kanila na ikaw ang ama nila? Galit na galit pa naman sa si Martin. nag nga na saad nga ni Liza. Napangiti naman si Nico nang maalala nga ang anak na katulad nga niya Nang ugali. Huwag kang magalala, akong bahala. Sagot nga nito. Ilang sandali pang namalagi nga si Liza sa opisina ni Nico. Nakaupo ito sa kandungan ng binata habang patuloy naman sa kanyang trabaho si Nico. Maya-maya pa ay tumingala si Liza sa binata at nagpaalam. Kailangan ko nang umalis. Susundin ko pa sila sa school. Paalam nga ni Liza hindi naman talaga niya kailangan sunduin ang mga anak. Dahil kaya naman ng mga tong umuwi mag pero dahil sa nangyari ngayong araw gusto na nga lamang niyang sunduin ang mga to. Sige, tatapusin ko lang to, sasamahan kita. Sagot nga ni Nico. Ha? Pero baka mabigla ang mga bata. Tugo naman ni Lisa. Don't worry. Ako nang bahala. Mas mabuti na yung habang maaga pa, malaman na nila ang totoo at makabawi ako sa kanila. Tugo naman ni Nico at sa ayon na naman ni Liza. Bago pa nga sumapit ang oras, ng paglabas nga ng mga bata ay nasa tapat na nga ng paaralan, sila Nico at Liza. Hindi na nga sila bumaba ng kotse dahil mainit kaya habang nasa sasakyan ay sa gate ng paaralan nakatutok ang mga mata ng dalawa. Ilang sandali pa nakita nga ni Liza sila Martin at Marco na palabas nga ng gate. Kaya agad itong nagpaalam kay Nico at sinabing sasalubungin nga nito ang mga anak. Nanay! Malakas sa sigaw nga ni Marco nang makita nga ang ina na nasa kabilang daan. Anak, halina kayo, doon tayo. Ayaw nga ni Lisa sa mga to na nakalapit na nga ito sa na ng kambal. Nanay, bakit sinuntun niyo po kami ngayon? Nagtataka nga na ng ni Martin. Kuya, ano ka ba? Bakit tinatanong mo ng ganyan si nanay? Siyempre, gusto niya rin tayong sunduin paminsan-minsan. Sad naman ni Marco. Huwag na kayong magtalo. Sinundo ko kayo dahil may ipakikilala ako sa inyo at may mahalaga tayong pag-uusapan. Sagot na nga ni Liza. Sino pong ipakikilala niyo sa amin nanay? Pili excited naman na tanong ni Marco. At bago pa man sumagot si Liza, narating na nga nila ang kotse ni Nico. At mula nga doon, lumabas ang lalaki na may malawak ng ngiti. Masaya nga itong sumalubong nga sa kambal at kinuha nga ang ulo ng mga to at dinala sa kanyang tiyan. Agad namang tumingala si Marco sa lalaki at nagtanong habang si Martin mabilis sa mang lumayo dito. Teka, bakit niyo po kami niyakap? Saka, bakit po kasama kayo ni nanay? Tanong nga ni Marco. Hindi naman nakasagot si Nico sa tanong na yun ng kambal. Anak, Si nanay na lang ang bahalang magpaliwanag sa inyo mamaya ha? Sabat nga ni Liza at tinaya na nga si Nico. Masayang inalalayan nga ni Miko ang kanyang mag-iina papasok sa kanyang kotse. Tanghali na kaya alam ni Nico na gutom na nga ang kanyang mga anak. Kaya naman dinala nga niya ang mga ito sa isang sikat na restaurant. Wow! Ang ganda naman dito nanay! Dito po tayo kakain? Puno nga ng pagkamanghan na tanong nga ni Marco. Hindi sumagot si Liza kaya siniko na nga ang sumagot sa anak. Oo, nagustuhan niyo ba? Sagot nga nito. Opo, pero pwede po bang wag niyo akong tawagin na parang baby ako. Hindi na po kasi kami bata, big boy na po kami, di ba kuya? Sagot nga ni Marco sa lalaki sa kabumaling nga sa kapatid. Hindi naman sumagot si Martin na abala sa pagmamasid sa paligid. Sure, Tama ka nga naman. Ilang taon na lang binata na kayo. Masayang sagot pa nga ni Nico, pero may kung anong lungkot na mababakas nga sa mga mata nito. Sa isang private room din nila, ni Nico ang tatlo. Habang abala nga si Nico at Liza, sa pagtingin sa menu ay bumulong nga si Martin sa kabatid. Marco, i-order natin ang masarap na pagkain dito. Sad nga nito. Pero kuya, baka mahal dito eh. Tugon naman ni Marco sa mahina ding tinig at nilibot nga ang mga mata sa paligid. Huwag mo nang isipin yon. Ang sabi nila Mang Mando, sobrang yaman daw ng hambog na yan eh. Subukan lang natin. Nakangising saad pa nga ni Martin. At nang ipasa nga ni Lisa ang menu, sa mga ito ay inorder nga ni Martin ang lahat ng mamahaling pagkain na nasa menu. Humihingi ng pasensya nga na tumingin sa si Lisa kay Nico nang makita ang ginawa ng anak. Alam niya kung ano ang tumatakbo sa isip ni Martin ng mga oras na yun. Nakakaunawa namang tumango si Nico habang hindi inaalis ang mga mata sa kambal. Hindi pa rin makapaniwala na may mga anak na nga siya at kambal pa. Pagkatapos kumain, luwambas sa nga ng apat sa restaurant at sa isang mall naman sila nagtungo. Habang ang mga tauhan ni Nico na nakasuot nga ng civilian ay nasa paligid lang at binabantayan ang kanilang amo. Wow! Ang laki naman ng mall na to! Ngayon lang tayo nakapunta dito! Natutuwang sabi pa nga ni Marco na siyang tanging nakaka-appreciate sa kanilang mga pinuntahan. Hindi talaga mahirap kunin ang loob nito. Habang papasok nga sa mall, inalalayan nga ni Nico si Lisa habang magkahawak nga ang kamay nila. Ganon din naman si na Martin at Marco. Nang nasa loob na nga sila ng mall ay sa butik dumiretsyo ang apat. Nagtataka na humarap nga si Liza sa binata. Anong ginagawa natin dito? Sad nga nito. Bilhin mo ang lahat ng damit na gusto mo. Sagot naman ni Nico. Ha? Nako hindi na kailangan. Tanggi ni Liza. Liza, kailangan mong bumili ng mga bagong damit. Gusto kong bumalik ka sa dating ikaw. Tugon nga ni Nico. Pero ang mga anak ko na lang ang sana na binilhan mo. Mas kailangan nila yan. Don't worry, bibili din ako ng para sa kanila. Pamimilit nga ni Nico at nauna na nga pumasok sa loob ng butik, wala na nga lamang nagawa si Liza at ang kambal kundi sumunod sa kanya. Ang binata na nga rin ang pumili ng mga damit na bagay kay Liza. Matapos bayaran ng mga damit na kinuha nga nito ay sa women's section naman ng isang department store sila pumunta at inutusan nga ni Nico ang isang sales lady na i-assist ang dalaga. Nahihiya man ni na wala nang nagawa pa si Lisa kung ano-ano ang kolorete na binili para sa kanya. Pero mas hindi naasahan ni Lisa na ang sunod nga na pagdadalhan sa kanya ni Nico dahil sa dinala lang naman siya nito sa salon na nasa loob nga lang din ng mall. Niko, sobrang na yata to. Angal pa nga ni Lisa. Kulang pa lahat yan para sa ilang taong nawala sa atin. Sagot na naman ni Nico at agad na tumalikod nga kay Lisa para kausapin nga ang manager ng salon at sinabi nga kung ano ang gagawin sa dalaga. Matapos ang pakikipag-usap nga nita sa manager, nagpaalam nga itong lalabas kasama ang kambal. San kayo pupunta? Tanong nga ni Lisa. Sasamahan ko silang bumili ng mga gamit na gusto nila. Sagot nga ni Nico at mabilis. Nahinalikan si Liza. Hindi naman napigilan nga na mapatili nga ang mga nagtatrabaho sa salon dahil sa Mabuti na lang at hindi nakatingin sa kanila ang kambal. Nang nakalis na nga ang tatlong lalaki, ay pinutakte naman si Liza ng mga trabahante sa salon. Ang gwapo naman ng mister at ng mga anak ninyo nakakaingit. Saad pa nga ng isang bakla. Ay tama, may kapatid po ba siya? Ma'am, sa akin na lang. Kinikilig pa nga na wika naman ng isang bading. Agad naman itong nakatikim ng batok sa kasamahan nito. Huwag kang ang assuming dyan. Kahit may kapatid yun, malabong magustuhan ka nun. Sad nga nito. Dahilan para tumawa naman ng ibang kasamahan ng mga ito kaya naman hindi na nga rin napigilan pa ni Liza ang tumawa. Tama na yan. Pasensya ka na mama, ganyan talaga sila eh. Hinging pa naman ng manager bago humarap nga sa mga tauhan. Simulan nyo ng trabaho nyo. Siguraduhin nyo hindi tayo mapapahiya kay Mr. Evangelista. Saad nga ng manager. Agad namang kumilos ang tatlong bading upang asikasuhin nga si Liza. Nang matapos ang mga ito halos hindi makapaniwalang lahat sa kinalabasan nga ng ginawang makeover sa babae. Lumutang nga ang gandang matagal na nga hindi nakita sa mukha ng dalaga. Ang natural nitong buhok, na tuwid at kulay itim, ay kinulayan nga ng blonde na bumagay nga sa maputing kutis ito Ang ganda niyo po ma'am! Puno ng paghangang saad nga ng manager nang isuot nga ni Lisa ang isa sa dress na binili nga ni Nico sa kanya. Maya-maya pa bumalik na nga si Nico kasama ang kambal at maging ang mga ito ay hindi makapaniwala sa kagandahan ng dalaga. Wow! Nanay ikaw bayan, Ang ganda nyo po! Masayang sabi pa nga ni Marco. Salamat, anak. May hiyang tugon na nga lamang ni Liza nang makitang tila walang balak magsalita. Si Nico at mariin nga na parehong nakatingin sa kanya ang nakaawang ang mga labi. Tatalikod na nga sana si Liza pero hinawakan nga ito ni Nico at masuyong hinalikan nga sa mga labi. Teka, bakit niyo po hinahalikan ng nanay namin? Gulat at sabay na tanong nga ng magkapatid. Matamis ang umiti si Nico sa mga to. Habang si Liza naman, hindi nagawang salubungin nga ang tingin ng mga anak. Malalaman niyo rin mamaya kung bakit. Tipid na tugon nga ni Nico. Hindi na nga sumagot ang kambal pero mababakas sa mukha ng mga to ang pagkalito. Let's go? Bali nga ni Nico? Sa baba inakay na nga ito, paalis sa lugar. Agad namang namilog ang mga mata ni Liza, nang dalhin nga silang binata sa isang jewelry shop. Halos mahilo nga ang dalaga sa presyo ng mga alahas na naroon. Anong ginagawa natin dito? Nahihiyang tanong nga nito sa binata. May ibibigay ako sa'yo. Sagot nga nito at lumapit nga sa estante. Maya-maya pa nakita nga ni Liza. May inabot nga dito ng sales lady ang dalawang maliit na box. Pagkatapos si balik, nang sales lady ang card ni Niko ay nakangiting lumapit nga ito kay Liza at kinuha nga ang mukha ng dalaga. Isusuot ko lang sa ito. Paalam nga nito at binuksan ang box. Halos malaglag ang panga ni Liza nang makita nga ang isang kumikinang nahikaw na nga sa diamond. Nang maisuot nga ito ni Nico sa kanya, Sunod naman itong binuksan ng isang box na may lamang kwintas. Mangiyak-ngiyak na nagpasalamat si Liza sa lalaki ngayon lang siya nakatanggap ng ganito kamahal na regalo sa tanan ng buhay niya. Walang pagsidlan sa galak. Ang kanyang puso ganun din. Ang kanyang mga anak na katulad niya ay nakabihis nga rin ng maayos at may ilang alahas ding suot sa katawan. Nagpatuloy nga sa pagsya-shopping ang mag -hanak. Magdadapit hapon na nga nang lumabas nga sila ng mall. Ang mga gamit na pinamili ni Nico, kinuha na nga ng isang bodyguard nito at dinala sa bahay ng lalaki. Sa isang 5 star hotel naman sila nagtungo at katulad ng nararamdaman ni Lisa kanina, pakiramdam niya ngayon, may hilo na nga siya sa dami ng magagandang lugar na pinuntahan nila at sa mahal ng mga bilihin nga dito umorder ng pagkain si Nico at ang matapos nga silang kumain laking gulat nga ni Lisa. Nang biglang lumuhod si Nico sa kanyang harapan. Hindi makapaniwala na tumingin nga dito si Lisa. Habang ang kambal, nagulat nga rin sa ginawa ng binata. Miss Andrade, please marry me. Puno ng pagsusumamo na saad nga ni Nico habang matamang tumingin sa kambal na para bang humihingi nga ng permiso o suporta. Nanay! Umuo ka na. Masayang utos ng kambal. Teka, niko tatoo totoo ba to? Hindi makapaniwalang tanong nga ni Lisa. Yes baby, totoong totoo. Sagot nga ni Niko. Yun lang ang hinintay ni Lisa at kusa na nga nitong nilahad ang isang kamay upang tanggapin ang isang singsing. -sing. Masayang hinalikan ni Niko ang daliri ni Lisa na may suot na singsing. -sing. Nagpatayo na nga sana ito para yakapin ng dalaga ng biglang sumulpot nga si Margaret. Ang galing! Clap, clap, clap. Sa akin never mong ginawa na mag-propose. Pero sa hampas lupang ito, kanong kadali mong magawa? Ano ang meron sa babae nga na wala ko? At bakit siya pa? Umiiyak nga sa galit na tanong at halatang nakainom na nga rin dahil sa labis na pamumula ng magkabilang pisngi nga ni Margaret. Margaret, huwag ka gumawa pa ng iskandalo. Mariing utos nga ni Nico. Bakit? Dahil hihiya ka? Ako ang fiancé mo pero nagawa mo pang magpropose sa babae niyan. Galit na sagot nga ni Margaret. Alam mo kung sino sa buhay ko si Liza. At alam mo kung gaano ko siya kamahal. Tugon pa nga ni Nico. Oo, alam ko. Kaya ang sinabutahe ko ang imbestigasyon mo. Niligaw ko ang mga investigador na binayaran mo. Ako rin ang nagpapadala ng tip sa kanila na nasa kung saan sa ang probinsya ang babaeng yan para hindi mo siya makita. At ako rin ang nagpalabas sa kasama siya sa barkong sumabog. Malay ko ba na magkikita pa kayo ng malanding yan? Sigaw nga ni Margaret at tangkang lalapit nga kay Liza pero hindi nito nagawa dahil naging maagap nga si Nico. Pinrotektahan nga niya si Liza. Walang ibang makikita sa mga mata ni Margaret ng sandaling yon kundi galit at inggit nang mapagmasdang mabuti ang ayos ni Liza. Kahit bihisan ka pa ng mamahaling kasuotan at alahas, hindi nun maitatago ang katotohan ng isa kang squatter, desperada at malanding babae, mga agaw, galit na galit pa nga na sigaw ni Margaret. Kaya naman nakuha na nga nilang pansin ng ibang taong naroon. Huwag niyong pagsalitaan ng ganyan ng nanay namin dahil mas mabuti siyang babae kesa sayo. Matapang na sabat pa nga ni Martin. Bitawan mo siya. Umuusok sa galit na utos ni Nico. Huwag na huwag mong pagbubuhatan ng kamay. Alinman sa mga anak ko. Kung ayaw mong pabagsakin ko ang mga negosyo niyo. Saad nga nito. Ha, ah, ganoon. Kasalanan niyo to eh. Kung hindi kayo ng gulo sa demolisyon at kusa kayong umalis, edi sana hindi na kayo nakita pa ni Nico. Sana ikakasal na kami. Hindi na sana nakita ni Nico ang nanay niyong malandi. Galit na tugon pa nga ni Margaret at lumapit nga kay Martin. Saka hihilain na nga sana pero nagalit nga si Nico. Bitawan mo sila. Anak ko sila. Gulat naman na tanong nga ni Margaret. Anak? Anak mo sila? Oo. Ako ang kanilang ama. Kaya sa oras na saktan mo sila, sa harapan ko ako nang makakalaban mo. Kalit na banta pa nga ni Nico. Nico, bakit kasi hindi ako? Sabihin mo nga sa akin, kahit minsan ba minahal mo ko? O ginawa mo lang akong panakip butas? Nasasaktan na tanong nga ni Margaret. Minhal kita, pero hindi ka ng pagmamahal ko sa kanya. Tugon nga ni Nico, yun lang at mabilis na tumalikod si Margaret. Saka lumakad na nga palayo habang umiiyak. Maya-maya pa dumating na nga mga bodyguards. Nang pinata at inescorta na nga sila palabas ng restaurant, nang nakauwi na nga sila sa bahay ni Nico, nagsimula na nga magsisa ang kambal. Nay, totoo po ba na si Mr. Evangelista po ang tatay namin? Tanong nga ni Martin. Oo oh, anak, sorry kung tinago ko kayo sa kanya. Umiyak nga na saad ni Lisa. Ayos lang nay, huwag ka na pong umiyak. Ang mahalaga magkasama na tayo ngayon. Tapos, dito na po tayo titira sa kanyang bahay. Saad adama ni Marco. Salamat anak dahil nauunawaan niyo kami. Sabat ni Nico. Ang tagal ka po naming hinintay na makilala. Kaya ngayong naririto ka na po wala pong dahilan para magalit kami sa iyo. Naluluha nga na tugon naman ni Martin. Bago maigpit na yumakap nga, sa lalaki humingi ng tawad dito. Naiintindihan ko kayo mga anak. At gusto ko lang malaman niyo na mahal na mahal ko kayo ng nanay niyo? Luhaan nga na sagot ni Nico. Mabilis na manglumapit ang kambal at pinunasan ng basang pisngi ng ama. Bago mahigpit na yumakap nga dito, maging si Lisa na luluha din na lumapit nga sa kanyang magama at niyakap ang mga to. Lumipas ang isang buwan, tuluyan na nga sa bahay ni Nico na nirahan na nga mag -iina. Masaya silang nagsama sa iisang bubong. Ang lupaing dating tinirahan nga ni Laliza, tuluyan nga ipinagkaloob ni Niko sa mga taong matagal na nga nangalaga doon at hindi na itinuloy ang balak na pagtayo ng gusali. Habang ang mga anak naman ito, ay inilipat nga nito sa isang pribadong paaralan at ang lahat ng bagay na wala nga sa kanilang mga anak noon, ibinigay lahat ni Niko sa mga to. At ngayong hindi na nga masyadong abalang binata, ang kasalaman nila ni Lisa ang kanyang inaasikaso. Ngayon na naman, naramdaman ng excitement na kahit minsan hindi nga niya naramdaman kay Margaret. Si Margaret naman tuluyan na ang ang ibang bansa upang lumimot at magsimula ng bagong buhay. Tuluyan na nga rin nagkapatawaran ng dalawa at ngayon ay pareho nang na masaya sa kanika nilang mga buhay. May mga bagay na kahit anong pilit natin na ito'y mapunta sa atin hindi nagiging atin pero may mga bagay naman na kahit hindi mo hanapin ay kusang darating sa buhay mo dahil ito'y sadyang nakalaan para sa'yo. In God's perfect timing, ika nga nila. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan ni Naliza at Nico. Maraming maraming salamat po sa lahat mga walang sawang sumusubaybay at shout out po sa mga sumusunod. Josephine, Lourdes Bator, Ana Patalina, Kuwait, Feli Malabanan, Amor Libon, Jessica Vargas, Teresa Bulie, Grand Manica TV, Catherine David, Enday Samante, Enday Lebra, Beauty Me, Erlene Chong, Emily Borak, Shirley Alberto, Mercy, Mary Jewel, Mary Lou, Leonila Maglasang, MJ Vlogs, Agnes Embalsado, Lorna Patalina, Ludi Hobero, Nelia, Ruby Corazon Riera, Adam Son Machas, Lavina Galang, Norma Horolan, Lynn Jordan, Fenovares, Augustus Rafanan, Ning Rafanan Anita Hernando, Presbyteros Rose Neva Fajardo, Wilma Mercado at shoutout na rin po sa lahat ng maulang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat po muli. Ito ang Cat Amazing Stories. Salamat po sa lahat.